Paano nga ba nabubuo ang ginto? Madalas, ang alam natin, ang ginto ay nabubuo sa natural resources ng Earth. Pero mali pala ito. Ang origin ng ginto ay hamak na mas matanda pa sa ating mundo. Paano ito nangyari at bakit? Bago natin alamin yan, alam nyo ba sa panahon ng medieval time ay nagtangka ang mga alchemist na gumawa ng ginto sa pamamagitan ng tanso at kombinasyon ng mga kimikal. Ngunit hindi sila nagtagumpay. Pero lingid sa kanilang kaalaman, ang ambisyon na pinagugulan nila ng panahon ay hindi pala imposible sa modernong panahon. Ngayon ay pwede nang gumawa ng ginto mula sa makabagong teknolohiya na meron tayo ngayon. Pero ano nga ba ang pinanggalingan ng ginto? Ang sagot dyan ay nasa ibabaw, nasa mga bituin sa langit. Ang sagot ay palagi lang natin nakikita, pero hindi natin namamalayan. Ang ginto ay isang extraterrestrial na bagay. Hindi mismo nanggaling sa ating mundo. In short, matatawag itong alien. Nabuo ito sa outer space at napunta sa ating mundo milyong taon nang nakakalipas sa pamamagitan ng cataclysmic stellar explosion. Paano nga ba nangyayari ang cataclysmic stellar explosion? Ito ay sa pamamagitan ng mga sakuna sa ating mundo milyong taon nang nakakalipas. Ang tawag sa trahedyang ito ay supernova explosion. Ang bituin ay gawa sa hydrogen, isa sa pinakasimple at magaan na element. Ang sobrang gravitational pressure na meron ito ay nagdikit-dikit para makagawa ng nuclear fusion. Sa core nito, ang prosesong ito ay gumagawa ng dahilan upang magbitaw ng energy sa hydrogen na siyang dahilan kung bakit umiilaw ang mga bituin. Sa paglipas ng ilang milyong taon, ang pagsama-sama ng hydrogen sa parehong proseso ay naging resulta sa pag-transform nito sa isang mabigat na element, ang helium, carbon at oxygen. At ang pagkasunod-sunod na reaksyon ay mabilis umabot sa iron at nickel. Subalit sa puntong ito, ang nuclear fusion ay hindi nare-release ng saktong energy at ang pressure ay unti-unting nawawala. Ang outer layer ay nagko-collapse mula sa sentro at bumabalik sa bigla sa pamamagitan ng energy. Dahilan para magkaroon ng pagsabog sa bituin. Ito ang rason sa pagkabuo ng supernova. Ang napakagrabing pressure mula sa bituin ay napakataas upang ang proton at electron ay pilitang magsama sa core. Dahilan para mabuo ang neutron. Ang neutron ay walang repelling electric charge kaya palagi itong nakukuha ng grupo ng iron elements upang makabuo na mas mabigat pa na element. At sa pagpapatuloy ng proseso na ito ay nagdudulot ng pagbabago mula silver to gold, past to lead, papuntang uranium. Sa milyon taong pagbabago nito mula hydrogen to helium, ang pagkabuo ng pinakamabigat na element sa supernova ay segundo lamang. Ano nga ba ang nangyayari sa ginto pagkatapos ng pagsabog? Ang paglaganap ng supernova shockwave ay tutulak sa elemental debris sa pamamagitan ng interstellar medium na nagtitrigger sa pag-react ng gas at dust, dahilan sa pagkabuo ng panibagong bituin at planeta. Bago pa nagkaroon ng buhay sa ating mundo, ay naunang mahulma ang ginto at napapakinabangan natin sa panahong ito sa pamamagitan ng mining. Ang tanong ng karamihan ay makakaproduce pa tayo ng ginto sa parihong kalidad na meron ito? Ang sagot ay oo. Sa pamamagitan ng particle accelerators, nagdudulot ito upang makagawa ng nuclear reaction at nakakapag-produce ng ginto galing sa bituin. Pero, ang makinang ito ay nakakagawa lamang ng ginto atom by atom. So, kailangan natin maghintay ng 1,000,000 taong mahigit para makaproduce ng 1 gramong ginto. Kaya't posibleng magawa, pero imposibleng makaproduce. At dyan po natatapos ang ating munting kwento. Maraming salamat sa panonood.